October siguro ang address ko. 150 kilos ng mga Ang dami. Ayan o, may mais na. Mura na yan. Ba't? 100. Tatlong plastic. Dapat pala bumili tayo ng mais. Ito. Yan, madaming multo. Sayaya na kami. Ay, ito may vlog.
siguro yung dalawa dyan. Okay lang kayo? Apo. Ayun ang pupuntahan natin. Mas mataas, mas maganda view dun, Coach. Kasi bumili Kuya Ray. Oy, senior citizen lang ibibigay sa iyo niyan. Ay, dalawa na. Alam ko. Anong kinakain? Pansit?